Multipurpose Livelihood Building ng Pinili, Ilocos Norte. Ah. Sumampot ka no alas 7. Dito eh. Jadi ka kapatang ko dirabi. Testing na namin siya. Administrator. Amin nata sa orang pekit di ating area. Sa bala niya. Inam kami najar taki eh, 5 laang eh. Tiilisin eh. Nah. Ito mo tunog. Kailan yung RPM niya, yung maximum? Kailan yung RPM niya, maximum? Wala maximum.
Ayan, bumabagyo na. Dito yan sa Pinili, Ilocos Norte. Yan, bayan ng Pinili, Ilocos Norte. Lakas na ng hangin. Hanggang dito. Lakas.